morning, mga loves. Good morning. It's what day today? It's Wednesday. Ko, mali yung spelling nung company. So magpapa-translate o magpapa-change ulit tayo ngayon. Oh my God, ang daming kailangan gawin. Ayan. And then, ngayon din yung schedule natin para sa OSC, sa embassy. So, samahan niyo ako mga loves. Nag-iisa ako. So, magta-taxi na naman ako ng solo. Samahan niyo po ako. See you. Sana bukas na yung photocopy shop. Kasi kailangan kong ma-reach ng 10 o'clock ang embassy. Ayan, dito na tayo mga loves. Sana bukas na. Oh, sarado po. Hello mga loves! Bahay na ako. Sura ko. Haggardness. Bahay na. Pagkatapos ko matapos ang sa OSC ko. Ito na. At last, natapos na ang aking OSC. Kain muna tayo. Medyo nagutom. Pag-usapan natin ang about OSC. Alam niyo mga loves, bilang isang OFW, pag uuwi ka, ang dami mga documents na kailangan. Especially kapag kuha ka na ng OSC dati. Exemption lang. Pero kapag bago ang company mo, so you need to provide yung visa mo, yung salary certificate, yung work permit mo, passport, and yung nasa, yan, tapos Arabic pa siya, kailangan mo siyang i-transfer o i-translate ng English. This is my first time na kumuha ako ng OSC dito sa Kuwait, kasi nung past 7 years ko, same company lang, so sa Pilipinas ako nag-process ng OSC. Which is ngayon ay ang dami ng kailangan. Kapag nagbago ka ng company, syempre magpapa-transfer ka ng status mo sa embassy. Para yung mga documents mo andun na, iba na yung company mo on the recent. Kailangan mo ng visa copy, ng passport of course, ng itenamal or work permit na tinatawag dito. Tapos, salary certificate. Ayan yung mga kailangan mo. Ipoprovide mo sa kanila sa embassy dito. So, before kang pumunta sa embassy, para hindi hassle masyado, kailangan mong dalhin na yung mga documents na yun, ipatranslate mo na yung work permit mo sa English kasi naka-Arabic yung work permit mo. So, yun lang. And, okay naman. Siyempre, kailangan mong pumila. And one more thing, kung kukuha ka ng OSC, before kang pumunta doon, kailangan mo mag-online muna. So, kailangan meron kang print na online paper na nag-fill up ka na doon lahat. Yun. Para hindi na masyadong marami kang pupuntahan. So, pag may online paper ka na, diretso ka na sa line para sa mga online papers. Yun, mas madaling process yun. Tapos yun, the next, siyempre, I takes 2 hours inside kasi may mga pila syempre. Tapos nagbayad ka ng mga processing fee ang mga nakaline doon kung sinong naunang nakaline. So syempre, sinong unang papel na natapos, yun yung
susunod sa'yo, tatawagin yung pangalan mo. And that's all. Ayun, natapos din ang aking OSC. But, isa pa, yung OSC kasi, akala ko, before kasi na nag-apply ako ng OSC sa Pilipinas, nung last na week ko, is, pag nag-apply ka na doon ng OSC sa office doon sa Pilipinas, bibigyan ka na agad ng certificate. Yung certificate na OSC talaga. And dito pala sa Kuwait, this is my first time. Siyempre, first time mo, lahat bago yung mga processing na na-encounter mo. Dito pala, bibigyan ka ng resibo lang, yun, na-update mo na, pero ikaw pa rin yung mag-o-online. I-online mo pa rin yung naka-update na yon, tapos ipiprint mo yung mismong OSC certificate. Yun. So, ayun, anyway, what do you call this? Mag-ano na lang ako, bubuksan ko na lang yung details ko sa online, sa balik manggagawa online. Tapos, ipiprint ko na. Doon na yung mga details ko sa online. Sa balik manggagawa. Sa OSC certificates. Yun. And today, natapos ko na nga ang aking OSC. Meron na tayo. And then, ready na tayo. This is my, how many days now? It's Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. I'm actually 4 days now in vacation in here in Kuwait. Dapat nasa Pilipinas na ako, but anyway, naghintay ng mababang rate ng ticket kaya hanggang ngayon. So anyway, nagamit ko na ng ilang days dito ang bakasyon ko. So, yun lang po ang experience ko about sa OSC ng pag-process o pagkuha ng OSC dito sa Kuwait. Okay naman. Okay naman yung flow. Good morning mga loves. It's January 17. It's Thursday. Lalapit na ang ating bakasyon sa Pilipinas. And today, ayusin ko na yung mga things ko talaga. Everyday na lang ako pupunta na tayo ng market para maghanap tayo ng mga pasalubong. So, hindi nawawala sa bakasyon ang pasalubong. So, kahit papaano, kahit ilang piraso, kahit konti, kailangan natin magdala ng kahit konting pasalubong, hindi ba? Sa ating family. Okay? So, samahan niyo po ako kung ano yung mabibili ko mamaya sa market. Tapos, after that, siguro pupunta pa ako sa ibang market kasama ang kapatid ko. And, sunstorm. Sunstorm yan. Ilang minuto, ilang oras lang yan. Ganyan nakakapal ang alikabok. Oh my God. So, let's go lang. Padala muna tayo ng pamasahe ng susundo. My gosh. Alam niyo mga loves, ano ako ngayon uwi ako, birthday ng mom ko. So surprise ko siya na uwi ako. But I hope na ma-surprise, hindi maasar. And let's see kung anong mabibili natin for her. Diba? So, see you there. Malamig mga loves. Malamig. Mabaliw tong nagbubusinang to Dala muna tayo. Dito tayo dumaan. Yan yung building na pinadadalhan natin. Ang sakit sa ilong. Sakit sa ilong ng lamig. Oh my God. Sakit sa ilong yung lamig. Nandito na tayo sa mall na ating padadalhan. Padala. Tapos na tayo magpapalit ng peso. So, ang tawag dito? Ayan na. Punta na tayo ng market. Pili tayo ng konting pasalubong. So, samahan niyo ako dyan. Walang masyadong sale sa India Gate. So, lipat tayo ng ibang shop para maghanap ng mga chocolate na sale. Mga loves, dito tayo sa Walmart. Tingnan natin kung may mabibili tayo.
So yan mga loves, tingnan natin kung anong mabibili natin. Ayan, meron silang mas mura dito ang kape. Dalawang shop kong pinuntahan, walang masyadong chocolate na magandang presyo. So meron akong nabili, siguro mga ilang peraso yan, tigwa 1 dinar. Maganda ba? Walang salamin, ano ba yan? Naghahanap ako ng salamin. Okay lang ba? How about this blue? Ay, maganda. Which one? Which one?